Bawas ng biyahe ng tricycle driver na si Tatay Juanito ngayong tag-init. Bukod kasi sa mahal ng presyo ng gasolina, dagdag pasakit pa sa kanya ang malaimpyernong init ng panahon sa San Carlos City, Pangasinan. Kanyang kinakatakot na baka sa gitna ng kanyang pamamasada ay ma-heat stroke siya. Hindi ako sa malayo. Dito na lang kailangan may tubig. Saka hindi ako nagpapaano sa araw. Diyan na lang ako sa silong ng pangko dito sa bahay. Si Nanay Cristina hindi rin maiwasang mangamba kasunod ng mga ulat ng mga nahi-heat stroke sa kanilang bayan sa San Quintin. Masyadong mainit ngayon. Pagdating na ng alas 9, napakainit na. Kailangan sumilong na talaga. Yan ang nakakatakot talaga. Pag nababad ka sa init, ay maraming ang nahi-heat stroke dito eh. Babae, lalaki, matanda, walang pinipili. Ang heat index sa probinsya ng Pangasinan umabot na sa danger level. Ito'y matapos maitala sa probinsya ang 46 degrees Celsius na heat index o damang init nito lamang Abril 27. Madalas daw itong maramdaman pagsapit ang alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ito po ay pumalo sa danger level. Kung saan sa danger level po, maaari tayong makaranas ng mga karamdaman like heat cramps at heat exhaustion, and yung patuloy po natin pagkababad sa init ay maaari pong mauwi sa stroke. Kaya naman, ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office tuloy-tuloy ang pagpapaalala sa publiko para iwas heat stroke at heat exhaustion. Paalala nila ang paggamit ng pananggalang sa init gaya ng payong, sombrero maging pamaypay, pagsusuot ng magagaan at maluwag na damit at pag-iwas sa mabibigat at pisikal na gawain mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Kung makaramdam naman ng sintomas, agad na magpakonsulta sa pinakamalapit na health center o tumawag sa 911 para sa agarang saklolo. Sa kasaysayan ng probinsya, pumalo sa 55.8 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index na naitala sa Pangasinan. Naitala ito noong 2016 sa lungsod ng Dagupan. Jose Robert Inventor, RNG News.